Poke ang puta. May gagawin ako dito. Poke. Putay na ako. Puta na. Ako dito, naginip na ako sa sakop ko Philippines. Ito po, ang tawag po dito, tape. Ilak mo sa dulo. Ito po talaga yun. Yeah. Sana hindi kami ma-report na YouTube. Kasi pag na-report kami YouTube, wala aking channel. Wala aking channel. Kawawa kami. Mag-costume ka na dyan. Wala akong makita. Ang hip-hop digong ng... Ang hip-hop digong ng Pilipinas. Ayan, may master ko mo. Di ba? Oh, master. Nag-time machine kami, alam namin yung mangyayari. Sa mga happiness game. Yan. Digong, gustong ko, di ba? Game. I-set up mo yung camera. Kita ba ako? Ay, hindi. Close up muna sa akin. Close up muna sa akin. Videoan mo muna ako. Update mga unggoy! Ano ba nangyari? Bigla nagulat ako dyan. Hindi ko alam kung saan ako kasi kala ko nandito pa yung camera. Ay nga. Update mga unggoy na agad ako. Update mga unggoy! Nandito pala pare. Kaya nga po, nung kakatapos ng story at mukbang! Ayan po ang... Pakitab yan ang set natin. What a mess! Parang ano, table nila ano, filter from cut. See it, your shit breaks. Tawa nito, gago. Ay, powder yun. Ano, pinako na kurus mo tayo. Tinawa. Ano ito? Alam mo ba pinapanood yun? So don't call me baby unless you mean it. Don't tell me you need me. So may green screen pa tayo dito. Lagay ka. Edit. Dadali natin yan sa edit para hindi kayo maboring. Intermission. Baka iba yun sa kanya. Baka iba panlasa mo. Hindi ah. Although mas masarap to, yes. Pero Mas malasa to. hindi May ko, Sprite. hindi ko siya Okay. gusto. In general. Kaya naman ah. God bless. God bless. Gago, may lumabas na ano. Yung suka. Alam mo yung suka? We, plema. Hindi, yung suka talaga. Yung suka, dumungaw. Tapos nilunok ko. Grabe to. Pare. Teka lang. Init na. Bodybuilder problems. Bodybuilder problems. Hindi na kasya sa inyo formal wear. Yeah. Kalak ng pugyang ano naman oh. Oh, to, nabubuksan na natin ang sagradong pinto. Init eh. Sarap eh, no? Sarap eh, no? Init dito eh, no? So, ganito po ang tamang eyeliner. So ito, ang ginagamit ko pong makeup guys ay ano to? Permanent marker. Makikita nyo lang yan sa National Bookstore. Maganda po yung pang makeup guys. 20 pesos lang po yan. Ay, naku, kahit saan kayo Jai. mapunta. Mahanap niyo yan. Ay, magkano ba to? Nakalimutan ko Mga na. nasa 20 pesos lang yan. Nawala na yung resibo. Ingatan mo yung mata mo dahil limbok tayo dyan. Diba? Instant. Panisi ko ngayon. Oh, look at that camel toe. Oh shit. Oh fuck. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Nag-concept me, no? Nag-group pa. Nag-group kami, sabi na namin sir. Isa pa. Isa pa. Ano isa pa? Isa pa. 1, 2. Ayan o, silti sila tayo. Ano si kuya? Isa si Kuya. Tinanong ko ano si kuya.
not a man. Sayang yelo. Walang maduming yelo. Walang maduming yelo. Ay, tama. Walang maduming yelo sa lasing yelo. Wait, ba't may pula? Ay, gagi, nasama yung sili. Spicy ice! Let's go! Ito ay Professional only. professional only. Behind the scenes lang to. Makikita nyo to sa... Ayan. Nakikita nyo na ngayon. Ano sa exclusive content, exclusive clip. Ba? 1, 2, 2. Ilag pa po. 2. 1, 2. Ganon. Isa pa nga. 1, 2. 1, 2. 1, 2. Wag. 1, 2. Tapos, ay, diba? 1. Ay, hindi. Ito yung sunod eh. 1, 2. Ako naman yung ilag. Okay. Isa pa. 1, 2. Tama, mabilis. 1, 2, 3. Ito na yung pangsisingit mo ah. Ito na yung totoong video na to. Ito, suppose this. Go! 1, 2, 3, go! Pagkataas ng 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Isa pa ulit, 1, 2, tapos tsaka ka nailag. Kaya, pagkatapos ng ganun, 1, 2, tapos ilag na. 1, 2, 1, 2. At pag ito na, ilag. Okay. Tapos sunod ganon. 1, 2. Ganon. Isa pa. 1, 2, 3, go. Ay, ito muna pala. 1. Oo. Ay, hindi. Ito muna pala. 1. Kasi after ko umilag, susuntok ako, di ba? Oh. Ilag. 1, 2. Tapos gano'n na. Oh, isa pa. 1, 2, 3, go. Yeah! BGC! Bonifacio! Country Jungle, ito lang yung mukhang foreigner city sa Philippines! Diba? Mayaman! Ang mga nakatirado. Diyan na uso ano? Ay, gago pare, sorry pare. Pare, drugs pare. Jones, pare, Jones. Ano nga yung ano? Big time, pare. Yung sinasabi natin? Gush pare! Gush, gush! Gogi, gush pare! I like that, pare. Ganun magsalita yung mga taga-BGC pare. Ano ganun magsalita yung mga? Anong mga taga-BGC? Kasi yung mga mayaman sila. Ganun magsalita? Kasi may May accent. may mga halong Tagalog. Yun yung pare, I got no money here. Kasi bibili tayong kwek-kwek. What's kwek-kwek pa pare? Ano pre, isa nga kung kwek-kwek pare. Ay, pare tuloy, Manong. Paano siyang kwek-kwek nga? Quick, quick, ew. Can I buy something from your Caratone? Ay, hindi pala kwek-kwek tawag na. Can I? Manong, can I buy something in Canada? Like on the Dragon Ball scene? Yung kulay orange na bilog. Oh yeah. Thank you. Can you remove the oil? Can you remove the oil, kuya? Kasi, you know, I'm getting fit tonight. Para ba? Harap ka dito. Ganyan si Jack Sparrow. Guys, you are black. Only black bear. Oh. This room is very tasty. House full of kilos, soul pounds of zeros. Cocaine my hero, you ain't fake side getting Debo. Always asking what to learn like. Young home still freeload. Don't fly around my signal. I'll rearrange your gendo. Don't fly around my signal. Don't fly around my signal. Don't fly around my signal. I'll rearrange your gendo.